Hi guys! To this video, pupunta na naman po tayo sa Souq Waqif Al Wakrah. Kung napanood nyo guys yung video ko last time, nung pupunta kami doon sa location na iyon, babalik kami doon nung kumain kami ng grilled seafoods na malapit sa tabing dagat. So since masarap yung mga foodie nila, and as well as the ambience, surroundings and everything, is doon kami ulit kakain to celebrate my birthday, of course. So yan, doon ka sana kami sa isang restaurant pupunta, sa isang fine dining restaurant, kaya lang kagigising lang namin by 9 and tumawag si Jay to reserve, kaya lang hanggang 9 o'clock talaga yung restaurant na yon. So we have no choice, so babalikan natin yung restaurant na yon doon sa Souq Waqif Al Wakrah. So tara na guys, let's go! Hi guys, for today's video, pupunta po tayo ulit sa Souq Waqif Al Wakrah to celebrate, of course, my birthday. Yes, you heard it right. Today is March 18, 2024. At yun talaga, hindi na mapigilan ang ating pagtanda. Ganun pa man, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat binigyan niya tayo ulit ng gift. Yun yung tinatawag nilang gift of life. At kahit pa siguro mag 50, 60, 70 years old tayo live, malaki na rin ang pasasalamat natin sa Kanya. Dahil hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng chance para umabot sa mga ganyang edad. At ganito pala yung feeling natin guys, no? Habang tumatanda tayo, tapos pag nag-birthday, parang mas gugustuhin pa natin mag-celebrate ng barang tayo-tayo na lang, or simple lang, or mas pipiliin ko pa na tirahin na lang ba, ganon. O syempre, pera, ano pa ba? Alangan naman natatanggi ka, oy, kung tanungin ka kung restaurant or pera, o sabihin ko na lang pera guys. Katulad ng mga bouquet, wag mo nang bumili na ng bulaklak, ipirahin mo na lang ba, ganon. Practical lang naman tayo guys. Ang mga nakaka-relate lang sa mga pinagsasabi ko ngayon guys is yung mga edad 30 above, or yung mga edad na naagang nag-asawa ba, ganon, na nagkaroon ng pamilya, aba. Pero hindi ko naman sinasabi sa inyo guys na wag nang i-celebrate ang mga birthday nyo kung matanda na tayo, uy. Walang masama kung mayroon at saka may extra, ganun lang yun. Pero kung sa mga tulad ko na sakto lang, mas nanaisin ko pa talaga na simple at pirahin na lang ba. Katulad nito guys, hindi na ako binigyan ng bulaklak or kaya cake ni Jay. Dahil may ibang plano, malay mo pagbalik niya galing bakasyon. Wow, excited yan. Oo, yun nga yung plano guys. Sabi niya wag na daw bulaklak kasi mahal na nga, malalanta pa, edi sayang lang daw. So dyan lang kayo guys ha, antayin nyo yung video kung kailan siya babalik galing bakasyon at makikita nyo kung ano yung sinasabi niyang gift. At syempre, excited din ang person. Aba, matagal pa, sa June pa yung bakasyon niya, tapos babalik siya ng July, uy. Maski man ako, wala man akong kaklu-klu kung ano yung gift na sinasabi ng loko. Iwan na nga natin yung topic na yan guys, ang mahalaga good health tayo. Ito talaga ang number one wish ko tuwing sasapit ang aking kaarawan. Good health at peace of mind, syempre happiness, ganun. Paano ba naman tayo magtatrabaho na maayos kung hindi naman tayo nasa tamang kalusugan, diba? Sabi nga nila, health is wealth. Ganun talaga siguro guys pag nagkakaedad ka na. Napaka-importante talaga ang ating kalusugan. Kaya kayong mga bata-bata dyan, oy, darating din kayo sa lugar namin. Wala na kayong ibang i-wish kundi good health, ganun ba? Kaya habang bata pa kayo, mag-enjoy lang na mag-enjoy tulad ko noon. Kami na naman po guys. Nandito na kami ulit sa Souq. This time kasama ko na si Gina naglalakad. Kasi last time sa video ko, iniiwan ko siya, nagbi-video rin siya sa tabing dagat. Yun. For the go. Marami na rin akong videos na na-feature ang Souq Waqif Al Wakrah. It's not about pasado or not. Pasado man siya pero medyo kunti lang. Huwag mo na yan. Diba? Maraming mga iski-iskinita talaga dito. Popular na kayo sa lugar na ito guys kasi marami na akong video nga na dito na puntahan ko. So may cheese market pala dyan guys. May flowers and sweet market. Ayan. So, ayan, Desert Rose Salon and Spa. Wow, nice. Ayan, nagbi-blink-blink pa. So, this way, ang Art Academy. As you can see that, Art Academy. So, saan tayo? Left or diretso or dyan? So, dito. Diba?
Pero in fairness ha, maganda ang weather ngayon kasi hindi na siya ganun kalamig. Patapos ng ano mahal no? Ramadan. Oh, maraming ano. Art Academy yan mahal. Hmm? So, dito tayo mahal no? Diyan oh. Saan ba? Ay, din oh, sa Mac Al-Janub. Yan. Yan yung pinuntahan natin last time. So, dito tayo. May gano'n na rin, oh. Okay. Saan tayo? Dito na lang? Dito na. Ah, sige, dito na lang. Ano, basaan ba? O dito na lang. Walang tao dito. Dito na lang tayo. Dito na lang. I want to order the same thing. Which one? Sea bream. Sea bream. Yeah, and last time you gave me also the Prawns. prawns with discount, right? But he said, because last time his instruction is don't take out Sure. the shell and everything. He said, No need remove. yeah, don't remove anything, just Okay. grill it. Great. Yeah, so that's it. And Same one like this. rice. No need remove shell. Yeah, no need to remove the shell. And a little bit Sea was same spicy. like sea bream like this. Yeah, same like before. And a Spicy? little bit spicy. Okay. And one rice. Rice, mango rice. Rice. Okay. Okay, that's all. I give it to the soup. Yeah, last time also you gave us the No, soup this is free. another soup. Really? Thank you so much. Thank you. Pera, Pera, yeah. And this is, choucho, I don't know, pineapple, pineapple, and that is papaya. Papaya, yes. And the carrots carrot, beetroot. and beetroot. So, one piece for this one, like 2 real? This 5 real. 5 real? Bagi 2 real, 2 real, 2 real, 2 real. The papaya is 2 real, yeah. And this one is all the binto. I know. Flour, milk. What you are making here? This milk. Milkshake, something like that? And also with this. Lassi, spicy. Alright, chili. alright. Mirchi. It's okay. I will check after with the papaya. I think it's nice. Thank you. Okay. So ito pala yung pangalawang balik namin dito sa Samak Al-Janub Seafood Restaurant. So ayan guys, nandito na ulit kami sa isang restaurant and hindi na to bago sa inyo kasi this is our second time around. Dito niya gustong kumain and nakapag-order na ako and dahil nga malapit kami sa tabing dagat, pumunta muna si Jay doon sa tabing dagat para mag-hits. Alam niyo naman, hits is life. Yun. Sigurado. Nabubusog na naman ang mga person. Ang diet ko. Masisira. Uy. Nag-lose na nga yung yung chan ko ba? Sabi ko pa nga naman, dati kasi ang una namin na plano is pupunta talaga kami sa isang Korean restaurant. And yun nga lang, papunta na sana kami. Biglang nagbago ang isip niya. So sana sabi niya, wakra na lang tayo. And prior sa Korean restaurant na yun, and may pupuntahan kami na fine dining, kaya lang sabi ko nga until 9 o'clock lang sila mag-close. So nag-shift na naman yung plan. So we'll go for Korean restaurant and sa kalagitnaan, nag-shift na naman yung plano. So ang ending, nandito na kami sa Souk Waqif Al Wakrah dito sa Samak Al-Janub Restaurant. So same location, same place, same restaurant that we've been here last time. Masarap kasi ang mga pagkain nila dito. So shout out sa mga gustong pumunta dito. Grilled seafood. So same order lang. Grilled prawns at saka grilled sea bass ang in-order namin. Yan lang muna guys. Same brother. Yeah, have. They give us free again. Yun. Thank you so much.
Thank you, brother. Sarap ng sauce nila, grabe. Ang sabaw. Free lang to guys ha, free. Yan. With shell. Shell. Yes. Give me that one. This is mine. Seafood. Yan. And the sea bream. Oh wow, yummy. And the rice. Okay. Oh. Ano to? Yung mo na? Gloves? Yes. Kain na tayo guys. So same order ang ating shrimp na hindi na binalatan, ang ating grilled sibas, ang ating Arabic rice. So kain na tayo guys. Kakamay na naman si Jay. For sure. So ayan guys, tapos na kaming kumain. So dahil nga nagda-diet ako guys, isang ano na lang ng tray ng kanin. Dati dalawa yan. And naubos yung yung shrimp. Tapos yan kalahati na lang. Hindi na namin yan take out. Pagkain na lang ng pusa dito oy. So yon, busog-lusog na. Maraming salamat. Thank you Lord sa masarap na dinner dito sa Seafood Grilled Restaurant. Yan, pagkatapos namin kumain, bumili ako ng popcorn. 10 real din yan, dami oh. Bagong luto siya, kaya crunchy. Habang nakaupo kami dito, yan. Ganda dito. Yan yung dagat. Oh, di ba? Upo-upo muna kami dito habang nakaharap sa dagat. Diyan ako bumili ng popcorn. Oh. Diyan sa likod ko lang, guys. Habang nag-hits naman si Jay. Ayun ang popcorn. Time check, it's past 11 in the evening na guys. So ayan, uuwi na kami ni Jay. May popcorn pa ako guys. Yun. Ano? At ayan guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to give me a thumbs up. So hanggang sa susunod na video guys, sana nagustuhan nyo. Bye! Good night everyone! Still a happy and lovely dinner celebration of my birthday. Hanggang sa susunod na video guys. Maraming salamat! Bye!